Rizal. Habal-habal going to Center Mall. Kasama ko si Kuya. Pag hinahinga lang niya Kuya. Ito daw sa ulo Kuya. Salamat sa guys. Kaya ko si Kuya sa Center Mall. Sa ulo guys. Ako ito sinutin. Pagtuyog daw. Burbaho. Uy, Burbaho, ikaw hindi. Gusto mo nila si Burbaho. Ha? Itong may dagang po siya sa plato. Si Burbaho. Oo. Salamat kay Kuya. Thank you so much for your paghatod na ko. Amping sa imong biyahe Kuya. O, ang ito yung condominium na client ko. So, I'm the one who manages this one, guys. Condominium. This is for rent. Baka gusto nyo pasyal-pasyal. So, yung view dito. Bukid na. Tsaka may one bedroom. May room siya isa. Dalawa yun. Sa end unit kasi yung unit natin. May salamin pa. Yan. Ito yung work ko, guys. Ito. May room siya.
toilet and bath. Dito. Diyan. Ako yung nagme-maintain ito, guys. Itong unit na to. Matagal na. Kasi yung may-ari, nandun sa Manila. So, dito ako pag may client, I visit and then viewing. Then, kusina. Refrigerator. Today, kami, smoke detector. Testing kami ng smoke detector namin. Ito yung area natin. Nag-testing na kami ng smoke detector. Dali ka nakaabot. Traffic tayo, sir. Ito yung mga engineer, oh. Hi, engineer. Missed you so much. Lugay na kita o nakita, engineer. I-subscribe niyo ko, engineer. Milagros, Constantino. Ano siya? So, nag-test na kami, guys. So, may nagkabuan sa ito. Bisa rin ang bayad natin ang bill. Nakasalit. Ang bill. Kanira siyang bill. Kanira din yung ako. Kanata. So, dito bukuan, guys. Bukuan. Ito na, okay na. Nagtititit na yung natin, guys. Yung smoke detector natin. So it means good siya. Detector. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. We're done, guys. Salamat kaayo, sir. Thank you, engineer. So, tapos na sila, guys. So, uwi na din ako, guys. I will close first the window. Okay, ito yung condominium ng client ko. If gusto niyo pumasyal dito together with your wife, pwede kayong mag-rent. Kaso, di na pwedeng daily. Monthly na. Hey, we're done already our testing for our smoke detector. Thank you sa mga mga engineer dito, tsaka yung mga staff na nasubukan na yung smoke detector na unit ni ng client ko. So, safe na tayo, guys. If ever gusto niyo yung mag-rent dito sa Cebu, just text me or call me or PM lang. Yeah. So, I'm done already. Please like and subscribe my channel, Milagros Constantino. And thank you. Thanks for watching. God bless you all.